virtual driving course. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video is nandito tayo ngayon sa Cubao, which is sa, ano ba to? Gear Up Driving School. So today, ka-actual drive na tayo. So anyhow, lagi naman ako nagda-drive, gawa nga ni Jay kasi naturuan na niya ako. So iikot lang kami dito sa EDSA. So more on ikot lang. Then parking, and also regarding sa rates, nag-range sila ng 1,500 to 6,000. Kinuha ko is 6,000 na automatic, and also required ni LTO sa PDC is 8 hours minimum, 2 hours per day, or it depends sa assessment ng instructor. Kung okay ka na mag-drive, so medyo mababawasan din yung 4 days. Depends dun sa assessment nila kung ka mag-drive. Kasama ko sa driving school ka. Fin. Let's start driving. Kami ikot lang tayo muna ng Alimol, then circle tayo. Saan po yung Dito bro. Diretso lang. Oo. Pagkalagpas natin ng stoplight, change of lane ka ng... And we're done sa aking driving lesson. So nandito na tayo sa office nila. Ayan si Kuya Neri. Kuya Neri, hi ka! So siya yung instructor. So, the best instructor. So si ma'am siya yung kausap ko. And nag-assist sa akin. So maghihintay na lang tayo ng assessment kung nakapasa ba tayo or hindi. So sana. Picture taking. Thank you, ma'am. Thank you. Ma'am, thank you. Nice meeting you po. Look ka. So, nakapasa tayo ngayon. Ay, ma'am. Bye-bye. Thank you. Hi, guys. So, update lang. Kakauwi lang namin. So, advice ko lang din sa mga kukuha ng driver's license. Siyempre, number 1 is dun tayo sa accredited ni LTO. So, si Gear Up Driving School is isa sa mga accredited. Then, mga nagtatanong tungkol sa rates nila. So, ilalagay ko lahat dito sa description, sa baba. And, syempre, very recommended ko dito is, kasi number 1 is, pansin ko doon, is very well-trained yung mga staff. And also, i-accommodate nila eh. So, ang gagalang, so buong staff, very professional po talaga yung mga tao doon. So, ilalagay ko din yung contact number kung saan sila pwedeng ma-reach. And that's it for today's vlog. And sana nag-enjoy kayo sa panonood. And also, sa mga motorista dyan, dahan-dahan lang. And more patience sa kalsada. And drive safely, guys. Okay na yan. Thank you!